So guys, for today's video, tuturo ko lang sa inyo paano gamitin yung OBS. So OBS is a free software that you can use for your PC. Either you are using Windows or Mac para makapag-livestream sa Facebook Live, sa YouTube, or kaya sa Twitch. On this video tutorial, I will teach you on how to set up your Mac, your camera, and your gameplay as well. And last thing, if you wanna know more about OBS, please stay tuned and watch till the end of the video okay all right so guys uh, we're back ngayon ituturo ko na sa inyo yung step by step from time na dinownload siya hanggang sa ma-setup niyo yung pinaka live stream niyo okay first download natin yung OBS ito download nyo dito makikita nyo rito kung anong gamit yung OS pwedeng Windows or Mac OS Okay guys, uh, after nyo ma-download and ma-install yung OBS, buksan na natin. So guys, pag na-open yung OBS nyo, hindi ganito yung makikita nyo. Of course, I want you to focus here dito sa scenes at sources. Ito lang yung may dalawang pinaka-importante dito sa early part. So first is, kailangan mo mag-create ng scene. So para ma-setup natin yung mga peripherals mo like camera at yung mic mo click nyo lang yung plus sign para makapag create ng bagong scene disregard nyo lang yung mga scenes na nandyan kasi yun na yung mga gamit ko eh rename mo lang yung scene mo depende sa'yo kung para sa mo siya gagamitin pwede mo siyang gamitin as your opening scene, ending scene or intermission scene so next is setting up your mic under scene 1 wala ito yung scene nyo punta lang kayo sa sources then plus sign tapos, para ma-add nyo yung mic nyo, punta lang sa audio input capture. Then, rename nyo lang yung mic na gagamitin nyo. Kung mic. Then, click OK. So guys, pagka-click mo, lalabas tong tab na to. Select mo lang yung kung ano yung gamit mong mic. So guys, makikita mo rin sa meter, meron na tayong mic. Yan may indication na meron na siyang sounds. Yung next natin is yung camera. Okay, under scene 1 again. Tapos uh, po tayo sa sources. Plus sign, video capture device. So, uh, rename natin ang camera. Automatic na madedetect na yan kung anong gamit yung camera. Sa akin, yung webcam natin. So, dito sa resolution FPS, custom natin. Kasi set nyo siya ng Full HD, 1920 by, by 1080 FPS, yung pinakahayas. Kung may 60, 16 nyo. Kung wala, 30 lang. Video format, any. Color space, 709. Color range, partial. Yan lang. Then, click OK. Okay, guys. Pagka-OK okay nyo, yan na. Lalabas na yung camera. I-resize nyo na lang siya resize natin guys resize kasi para pag nag gameplay hindi tayo masyadong naka obstruct depende sa inyo kanong size gusto nyo pwedeng maliit lang Ayan. meron na tayong mic, meron na tayong camera gameplay na lang ang kulang so punta tayo sa scene 1 then sources, plus sign window capture naman okay nyo lang tapos select nyo na lang dito yung game nyo dito sa under properties dito Usually kung ano yung naka-open na window dun sa PC nyo, yun yung makikita nyo rito. Then, click mo lang yung OK. Kung mapapansin nyo guys, natakpan yung camera natin nung uh, gameplay natin. So, para lumabas yung camera natin ulit, pwede nyo rin i-drag. Ano gusto nyo? Tapos lock nyo na lang para hindi yun nyo sila magagalaw. So, basically guys, complete na tayo. Meron na tayong camera, gameplay, tsaka yung mic sa setup na lang natin is yung pinaka settings na rito sa may OBS, eto so under OBS settings guys, sa advanced uh, normally default lang nilalagay ko dito, hotkeys uh, pwede kayong mag designate ng mga shortcut keys nyo para doon sa mga scenes at sources nyo para instead of navigating yung computer using your mouse, pwedeng isang pindot na lang sa keyboard para nandun na kayo sa scenes or sources na gusto nyo. Okay guys, dito sa video, base canvas resolution, 1920 by 1080 Yung output scale resolution natin, pwede nyo set ng 1920 by 1080 Pero ako personally, sa, sa stream ko, I'm only setting it to 1280 by 720 Depende yan sa inyo. Pwede nyo namang iset ng mas mataas sa downscale filter, lan ko yung gamit natin. Then, yung common FPS value, 60 yung sineset ko para mas smooth yung gameplay natin pag pinanood. Then, yung sa audio, default lang din. Then, yung mic, ito lang. Yung desktop audio lang, tsaka yung pinaka mic audio na din. Sa output naman, ito importante. Sa streaming, under audio track, default lang, encoder. Gamitin yung video encoder, yung NVENC if you're using NVIDIA video cards. So, eto, default lang, give lang, eto rin. Sa rate control, CBR, yung set nyo. Bitrate, usually sa stream ko, ginagamit ko lang is 4,000 kilobytes. Uh, nasa inyo naman, pwede nyo naman taasan yan o kaya babaan. So, yung rule lang dito, mas mataas yung bitrate, mas crispier yung image, mas maganda yung video quality ang disadvantage lang ng mas mataas na bitrate, kung yung viewer nyo medyo mabagal yung internet, most likely, yung, pinap yung sa viewer side, magbabuffer yung video nyo. Pwede nyo pag-experimentan to kung ano yung pinaka mas okay para sa inyo pag nagla-livestream kayo. Pwede mas mataas, pwede mas mababa. Pero kasi sa Facebook, they only allow up to 4,000 kilobytes if hindi ka, hindi kanya partner. Then sa Twitch, up to 6,000 yung pinaka-maximum nila keyframe 0, preset, quality. Sa preset, depende sa computer niya to. Kung uh, kaya ng system niyo, pwede niyo naman i-max quality. Pero kung medyo hindi kaya, pwede niyo naman performance, max, perf max performance, o kaya quality lang. Oh, ah, quality lang. So, ayun lang. Default lang itong nasa baba. Okay guys, sa stream, uh, under service, Uh, dito kayo pwede mamili kung saan nyo gusto mag-stream sa Twitch, sa YouTube, Mixer, Facebook Live. Since Facebook Live yung most common na ginagamit natin dito sa Philippines, ito yung gagamitin natin ngayon. Server, default, stream key guys. Makukuha nyo to dun sa pinaka Facebook page nyo. Then, general. Ako, sinaset ko lang yung settings ko sa general on defaults. So guys, para makuha yung stream key nyo, punta lang kayo sa pinaka page nyo. Then, tarit sa live dito sa dashboard nito, makikita nyo rito sa live stream setup, nandito yung stream key nyo copy, then balik ka sa OBS tapos paste mo lang okay guys, after mo makapi yung stream key start streaming ka na ayan as you can see, meron na tayong live feed dun sa facebook mo, pero uh, hindi pa tayo naka live nyan kailangan pang pindutin tong go live dito sa baba pero bago mo pindutin to lagyan mo muna yung mga details dito sa gilid like this one video title kunwari ito OBS tutorial tapos dito say something about this video live tayo subscribe to my youtube channel at boss drive tapos ito uh, tag again Counter-Strike Then, sa video thumbnail nyo guys, ito yung makikita ng viewer nyo bago maklik yung video nyo. Nasa sa inyo, pwede kayo maging creative para makatch yung attention ng mga viewers. So, they will click to your video. Then, that's the time na i-click mo yung go live. Pag-click mo nyan, uh, naka-live ka na sa Facebook nyan. Basically, that's about it guys. Okay guys, uh, tapos na yung video tutorial natin. I hope with this video uh, you will be able to set up your own live stream using OBS. So, if you have questions and reactions, please comment down below. So, guys, if you think you get value out of my content, please show your support by hitting the like, share, and subscribe button and click that notification bell. Para naman hindi future uploads natin. So, with that, see you on the next video. Okay, guys, we should be we should be careful on jumping and.